Ayan. Pag-usapan naman natin, guys, kung mahirap ba maghanap ng trabaho dito sa Canada. Ayan. Ano muna tayo, guys, uh, okay, sa Canada is summer ngayon. So, mainit sa labas. Nung nakaraan lang, may heat wave. Kaya ayaw ko ng bahay. So, without further ado, let's start. Ayan. So, based on my experience, guys, nung maglanding kami dito sa Canada, landing talaga, ayan, literal, ah. Ayan ang naging unang trabaho ko dito is sa fast food chain. Ayan. Uh, kasi pag graduate tayo, alam mo ba, graduate tayo ng Pinas, yung mga course na graduate natin, na tinapos natin, hindi siya magagamit dito sa Canada. Parang ano lang siya, supporting documents. Pwede naman, meron namang ibang nagagamit. Yun nga lang, depende kung anong work mo. Yan. So, Uh, una ako nagtrabaho sa fast food chain Maraming fast food chain dito May McDo Ngayon may Jollibee na Ayan. Tim Horton Sikat na sikat dito Maraming Pilipino nagtrabaho sa Tim Horton Sa McDo Naman yung mga estudyante Ayan, A&W Mary Brown's Edo uh, New York Fries Subway Pizza Parlor Ang daming Pizza Parlor dito And Booster Juice etc. Ayan. Depende guys kung uh, saan ka magtatrabaho. Uh, ito lang guys, tandaan nyo. Walang trabahong hindi mahirap. Ayan. Magkano ba guys ang minimum na sahod dito sa Canada? Dito guys sa Alberta, Canada, dito sa Edmonton, ang minimum na sahod dito is $15 dollars per hour or 15 CAD or Canadian dollars per hour. Ayan. So, pag nagtrabaho ka dito, meron siyang part-time, merong full-time or permanent na sinasabi. So, pag part-time ka, alimbawa, may ano ka, may anak ka or estudyante ka. Pag estudyante naman dito, guys, na nag-aaral ka, tapos estudyante, nag-aaral, parehas lang yun. Pag estudyante ka, meron kang, ano, pwede, I mean, allowed kang mag-work ng 20 hours a week. O, ba diba? Ayan, 20 hours a week. So, uh, considered ka na rin as part-time. Depende sa pinagtatrabohan mo. Ayan. So, pag full-time ka, syempre 8 hours ka wala, wala na pag permanent ka na, o di, much better, di ba? Hindi mo na kailangan mag, uh, mag ano pa, maghanap pa ng ibang trabaho. Yun. So, sabi na natin full time ka, uh, $15 per hour. Kada oras yan na $15. I-times 8 mo. Kasi 8 hours ka. Sa isang araw, 8 hours ka nag-work full time. O 15 times 8 hours equals ilan na? 120 dollars meron ka sa isang araw i-times mo yan sa 5 ayan, i-times mo sa 5 yan, kasi 5 days ba diba? Monday to Friday 5 days yan ayan, so kung ita-times ano mo yan, ita-times 5 mo yan, ay times 5 days is meron kang $600 a week. Ayan. So, yung $600 a week, 8 times 40 mo yan. O, ba? Diba? Kasi sabi na natin ang, ang palitan from Canadian to peso is uh, 40, pesos. O, ba? Diba? So, $600 times 40 pesos, meron kang 24,000 pesos a week. Ganyan, guys. Kalaki ang maririsi mo a week. Kung masipag ka lang, mag-work. Minimum pa lang yan, ha? Oo. E, paano kung ang sahod mo is nasa 45 dollars? Nasa ano? Kung gusto mong ma-reach out mo yan, guys, mag-aral ka dito. Dapat, may ticket ka. Yun ang sabi ng husband ko. Dapat, yung ticket na yun, yun yung certificate mo. Ayan. Yung certificate na yun, tayo, graduate tayo ng ano, ng, ng nursing sa Pinas, nurse tayo. Dito, mag-aaral ka, mag-upgrade ka. Oo. Para matapos ka, at ano, mag, I mean, maging nurse ka. Kasi ang nurse dito, isa rin sa pinaka, ano, mataas ang sahod. Ayun. Inaabot din silang, siguro mga ano, 100,000 a year. Oo. Ayan. Ayan estimate ko lang naman yan guys 74 uh, to 100, uh, thousand a year Ayan, o, di ba malaki so nasa sa inyo guys habang nag work kayo sa ano sa fast food planuhin nyo ang sarili nyo kung anong gusto nyo mangyari sa sarili nyo kung saan nyo gustong mag work kung, saan nyo, kung anong gusto nyo mangyari sa sarili nyo Ayan. So, ano Anong edad ba pwedeng magtrabaho dito sa Canada? Para sa akin, guys, 15 years old up. Ayan. Kahit ka pa uh, single, double, divorce, o uh, tawag doon, binata, dalaga, may asawa, in English lang, parehas lang yun. As long as, guys, na healthy ka, capable kang mag-work, kaya mong mag-work. Ayan, matatanggap ka sa trabahong ina-applyan mo. Basta masipag ka yung eagerness mong mag-work andun, focus ka sa work. Ayan, kung work, work lang. Sa kanang ang pleasure. Dito kasi guys, sa Canada, time is gold. Ayan, bawat minuto dito mahalaga. Ayan, um, lahat ng tao dito productive. Ayan, kaya matanda ka, KPWD ka, hanggat kaya mong mag-work. Meron nga ako nakita sa Walmart, siguro nasa ano na siya, 60 plus. Nag-work pa din. Oo, mataas ng posisyon niya for 20 years. Oo, ayun. Ganun, ganun dito sa Canada. Ayan, walang pakialaman. Oo, kumbaga, pag may work ka dito, buhay ka dito, makakasurvive ka. Bakit? Kasi masipag ka may pambili ka ng food, may pambayad ka ng bills. Yan. ang bills naman kasi, hindi naman niya nag stop eh. May pambayad ka ng sasakyan, bahay. Ang iba dito guys na Pilipino, nag uh, tawag doon ang trabaho nila, isa, dalawa, tatlo, bakit? Sabay-sabay kung may hinuhulugan kang bahay, may hinuhulugan kang car, nagka-college yung anak mo o saan ka kukuha kung hindi ka magdo-double, triple job. Mahirap pero masarap kung may pangarap ka sa buhay. Ayan. So, ano-ano ba ang pwede mong applyan dito? Yung mga, ano, sabi nilang basic, yung mga pangkaraniwang trabaho na madaling applyan. Yan, tulad ko nga guys ng sinabi ko is, yun yung, uh, tawag doon, food, food service attendant sa atin service crew yan eh, di ba? Ano pa? Cashier. Yan, yung food service attendant, yun yung sa mga fast food chain na madaling applyan. Sa Wendy's, yun. May Wendy's dito pala. Aside nung sinabi ko nung mga una. Ayan, service crew yan sa atin. Cashier naman sa mga mall, sa boutique, sa hardware, sa department store. Usually dito sa mall. Ayan. Ano pa? Aside, pwede kang mag-cleaner mag taxi driver, bus driver, pwede kang mag ano uh, tawag doon sa construction, mag-apply ka. Malaki din ang sahod. Ayun, pwede kang mag merchandiser, apple picker, blueberry picker. Ayun, per hour sa farm din. O, oh. kung gusto mong mag caregiver, pwede. Kung graduate ka naman ng ano ng nursing sa atin at nurse ka, pwede ka mag-apply. Kasi sinubukan ko siya guys, nag-apply ako one time, nung bagong dating ako, pero nag-work na ako as, ano, nag-work na ako as food service attendant or service crew sa atin. Nag-apply ako, natanggap ako, winter time yun. Ang problema, dapat meron akong driver's license, marunong akong mag-drive that time, hindi pa ako marunong mag-drive. Hanggang sa nakalimutan ko na, ayun, yun, kung ba, ano, swerte ko kasi na-hire ako as a caregiver. Kasi malayo kasi yung, ano, yung tawag doon, yung group home. Yung home for the agent na tatrabawahan ko. Ayun, so, nabaliwala. So far, so good, okay naman. Ayan. So, paano guys, uh, sana nakapagbigay ako sa inyo ng konting tip, konting uh, information about dito sa Canada, kung mahirap ba talaga maghanap ng trabaho. Ayan. Sa mga susunod guys, uh, kung merong kayong question, uh, please comment down below at sasagutin ko siya. Ayan, medyo ano nga lang, medyo late nga lang. Oo. Kaya syempre, Diba? So anyway guys, uh, if you like this video, please share, subscribe, and like to my channel, Gito Caliano. Bye-bye. Stay safe and get vaccinated. See you guys. Bye.